Naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema laban sa patakaran ng Commission on Elections o COMELEC na nagpapahintulot sa mga itinalagang opisyal ng pamahalaan na manatili sa kanilang posisyon matapos silang ma-nominate bilang party list representative at sa oras na maghain na ito ng kanilang Certificate of Candidacy o CoC. Sa naganap na press conference nitong Martes, October 1, inihayag ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting ang kanilang utos na itigil ng COMELEC ang magpapatupad sa Section 11 ng COMELEC Resolution No. 11045. Anya, hindi na kailangan pa magsumite ng resignation letter ang appointed officials, oras na maghain na ang mga ito ng kanilang Certificate of Candidacy o di kaya naman ay tinanggap na nila ang kanilang CONA bilang party list nominee. The court granted the prayer for TRO effective immediately. All parties are required to observe the status quo that public appointed officials are deemed resigned upon filing their certificate of candidacy. Ang TRO ay kaugnay ng petisyon ng veteran election lawyer na si Romulo Maclental sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa pagpapahintulot ng resolusyon na tumakbo ang mga kasalukuyang appointed officials sa pamahalaan. Maclental challenges Section 11 of COMELEC Resolution No. 11045, which allows public appointed officials to continue holding office even after being nominated as a party list representative. Hiniling ni Maclental sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang naturang patakaran ng COMELEC dahil labag daw ito sa konstitusyon at existing jurisprudence kung saan nakasaad na walang opisyal ng civil service ang dapat makilahok ng direkta o hindi direkta sa anumang eleksyon o partisan political activity. Kaugnay nito ay pinag-utos ng Korte Suprema sa COMELEC na magsumite ng kanilang komento sa naturang petisyon. The court also required the COMELEC to comment on the petition within a non-extendable period of 10 days from notice. The court further required the Office of the Clerk of Court en banc to personally serve the court's resolution on the COMELEC, which shall likewise personally file and serve its comment. Samantala, nakatakdang magtapos ang huling araw na paghahain ng CoC at Certificate of Nomination and Acceptance o CONA para sa May 2025 elections sa susunod na Martes, October 8. Liana Canilaw, CLTV36 News.